Hey, what's up mga ka-vlogger? Nandito nga kami sa tambayan namin sa taas. Yung tambayan namin na isa na sinira ng Tigulit kasi nung isang nakaraan, nung Bernes, nagtatambay kami doon sa tambayan namin. Kaso nga giniba ng matanda kasi naisaguro yung matanda yon. Sige lang, pagbigyan natin kasi matanda na. So ngayon naghanap kami ng place na bago. Nandito kami sa ibang ibayo. Yung mga kasama ko, si Nagel, si Nero, kag si Aldrich, kag si Maka, yung isa doon sa lobo, you know, nagagawang bahay niya kasi dito siya matutulog. Kasi meron daw siya dadalhin na na chicks. February 14. Kasi dito niya gaganapin yung February 14 niya. Sana all! Kami mga wala ka date, dito lang kami. Sa bahay lang kami matutulog. Yun, dito kami nagtatambay. Yun, mga kasama ko, mga gagwapo. Yan, si yan. Ngayon birthday niya kasi nakapula siya. Yung isa, puntahan natin yung isa lang sa loob. Ayun o, yung gwapo. Yung tisoy. Yung tisoy, andito yan o. Andito yung tisoy. Ayun o. Oh, ginagawa niya ano. Gagawa-gawa ng bahay. Kasi dito yung dadalhin yung chicks niya kalabaw. So dito kami tatambay ngayon. Dito kami nagpapalipas ng oras kasi mamaya pa naman yung test namin. Exam ba? May exam kami. Yung isa busy sa sa bold ayun Huh? Diyan bold. Bold ano ko nang ginahimo mo dada pre. Are place namon dre nami dre kay mahangin. Wala mga magahod, makaka-relax ka gid. Kung gusto mo magkanto ka lang kay bulian ka namon. Hay. Kanto bala nami na mga place dre Hello. Na mga gwapo ni mga upod ko ya. Hindi na laway ya. Ikaw lang laguro ang laway, ang galantaw. Na may mga pa dre kung gusto mo, kung may kamabakal na cake sa February 14, may available diya. Areo. Na. Tayo isang baka. Kung wala ka date, may available di. Hari sila. Si Nagel, si Nero, si Aldrich or si Mac. Ang isa toto, single man na sa. Single mamaya ka din sa February 14. Biya galibang-libang kami subong kay way kami maobra na kita mo man maguro mga views ang amon paligid namit humok kag humot-humot. Way kay diya mabadya niya gaod. Kung mabadya mo lang diya gaungol ginabuli lang. Tani may bala kami di bulion ato sa naputi namit kay virgin pa na saya. Virgin. So, diri na lang amon video kay sa thank you good sa nagsuporta sa amon video. So, padayon lang basta maabot nato na aton Sa paka-rive sa paka-rive. gago. Kag maabot nato ng handom nato na hindi lang magsuko sa aton problema. Atong isaya magabuang sa wag nyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel namin at mag-follow sa Facebook page. Patuloy lang sa paggawa ng video. Follow mga guys. Yan face follow daw sa mga guys ayan Alam may page. Follow my page daw, support lang. Ha? Pwede ditong pwede ka ditong mag-date sa February 14 kasi walang maingay. Kung gusto mo nang walang maingay, kung gusto mo dito, pwede ka dito magpaungol. Paungol ka lang, masarap. Paungol lang. Popost ko ni sa Facebook. Sila na. Mga gwapo na sila ya. Mga fighter ina sila ya. Fighter. Kadiri na lang among video. Thank you guys kay naglipat kami sa view. Diri kami danay matamay tambay diri lanay. Pag may kwarta kami, ipakubo namon din siya. Paidang tag-iyak, makik, basta mapakubo kami. Thank you and shout out mga Carlisanon and ipadayon lang aton mahamdom and thank you. Bye-bye.